and fleeth, and the wolf catcheth them, and scattereth the sheep. The hireling fleeth because no sheep. No either. I lay down. This is it. All right. Bye na. Hindi class membership po. Sana. Nandito kami sa market. Sa Ano White wala City. naman seryoso? Katatapos namin nanood ng Hawaiian dance. Nandito kami sa tourist spot. Maraming tao naglalakad. Karamihan mga Kami pasya-pasyar. Ijay kadwa kiti station ijay ko Okinawa di. Oh, Wan. dadatoy. Wan istada mata hikam. Oh, Dati tiyang ka lang ka fishing ti dalag ko na. dalag.
Nalaka lang tag-fishing dito, mapay mo sa oras. Aprong. Mano nga minuto lang, mapay mo sa 1 minute. Nagkaraala, yan kan. Dalamang yawat tayo, apan na ko na. Wala. Sa tibiyag di Hawaii, sa Pilipinas, apo. Ore niya ti kahit mga kanoy, nadda. Aura niya nga malamot. Well, ore niya nga malamot. Hindi na tayo, nagtak lang beray ikaw na eh. Tayo bunog, damo bunog. Ne, damo bunog kal. Ada. Pagkalalanda, iti bunog. Agapunta kaway. Ah, ito karayan da. Yun. Ada makarayan dito ang ipari na betul. Ngam ado Pilipino dito aja kaway ko na kuma. Uy. Ore dito ngam ko hangka mga pantagong ada gijaking ko ko. Apa yang iparit daw eh? No pagbiag damo uno paglago da nya ngarot. Ay wala. Private property wala naman. Dia tipias nga ko. Ne, hindi masana ba? Ke napudot ti Hawaii. Napudot nga majay Japan. Kasulatan. Hamo mo oray nga pangaton. Sa Pindas, ore Ang pababalatan. December, January, pareho lang tamay. Ito nga di ay damanong mo to. Kuhan, Mano Arturo, ito. Doro. Okay na lang ko nagmanuhang kasi madati ni Roa. Kuhan, nakan. Ako agbigya ko ng mga tinatalaw na ba malamig kayo. Nasa neda. Nalamis mo gayam ito. Ay, kadwara ni Teresa, hanggal. Isagana na tayo bating sunay pagkaroon na kanungapan makabalangoy tayo way kiki. Kuhan. Napandanag lang may tanggal. Tayo ako naka. Wah, hindi na nakalamlam eh. Yung nga bulan di dadating hanggal. At Yung nga bulan. bulan Enero. Ay, nalamin mo, di dinero ba yan? Yan nalamis ini bulan Enero dito. Kasala dyan Pilipinas, lang. Enero hanggang natin Pebrero. Ora natin Disyembre ang sa bali mo natin timpunan kan andang ikuko natin tudo. Ay, mana. Kada di tak ba jadi ay mi dijak ke napalalo. No, di simbang di simbang pet kami to. Kuhan. Napalalo nga tudo. Ay, natutudo. Natutudo to no naduma. Ngam, ito lang nga awan kalak kita sa tudo sa Pilipinas awan mo pa. Kuhan. Sa baling nga yun. Kala ta Florida kada to amin. So, ado nga lalaki ito, umay dito nga natin nagsirain. So nga ka, sa local logistic na rigat tilamen, dito kumayat. Ito nga ni uncle mo kasi ito. Kung siya sa panasin naman tayo, datag mo magtang mo lang. Katarkaranin niya na. Wala. So, bulan ko mati kwati ay papanda dita. Bulan ti Mas natin, yata ang kalpias. pias. Kada TV mula niyang kal na pias. Awan ti problema natin. Nandito kami sa bahay nila, auntie sa Eva, Grandpa yung grandma, na. Hawaii. Grandpa. Dumalaw kami dito dahil ito nang last week namin dito sa Hawaii. Bukas ang aking surgery. Hi Erwin, Irene, Eric. We'll see you soon. We'll see you before Christmas. See you soon. Yag, napudpudot. 16 na ya. Tuwan, nanti. Ke barengan